Hello, good morning mga kabuting-ting. May magandang balita. May magpapagawa po sa atin ng van. Magpapapalit po ng preno. Ito. Ayan, nandito na po yung may-ari. Ayan po yung may-ari. Magkakape muna kami ni Brad. Ito yung sasakyan niya. Ayan ang mga parts niya, oh. Dami. Ayun pa. Ito si Brad. Brad, shout out. Shout out sa mga taga Cebu dyan. Alright. Basta kayo dyan. Kape muna kami. Kape muna tayo mga pre. Mga kabuting-ting. Alright. Everyone, shoutout nga pala sa taga Balsikermo sa Bataan, mga taga Kantonyan dyan, Riverside, shoutout taga Cebu, Lapu-Lapu City. ano yung apelido ng pamilya mo? Mga pamilyang Pisodas, shoutout sa inyo. Si Kokoy, Koy, shoutout sa mga utol mo to, no? May buntag. Shoutout kay Pinoy Interes. Bago ng bike. Oh. Oh, kailangan punta rito, mag-bike tayo.
punasan to. Para mawala yung degreaser, grasa. Yun, pwede nang ilagay. Alright. Last na lang. Ganda ng lining mo. Wala na. Ayan o. Ay. Bakal na. Ayan, tinaman na yung bakal o. Paano masabi? Tinan mo yung banyo. Ayan yung brand. Pasensya na po sa kumakain. Yung pinakamasarap dito ha, mataas ang trabaho. Ito, kain muna kami, mga kabutingting. May inasal ba yan, Brad? May atsara. May nasal dito sa May ampalaya. Arizona. May papo. Ayan. Alright, dami namin ulam. Alright, sige po. Kain po tayo. Suluhin mo yan! Pinoy Deres, kainan. Hindi tayo. Kabay Tingting. Kay Pinoy Deres, shoutout. Roy, kain na. Arizona with love. Dennis Vargas, dito. Ayan. Kainan. Shout out sa'yo. Densyo. Saka kay Mama Son. Pinaindaras pala. Kuyang, kain tayo. Yun o. Itong pagkain nyo to. Ito si Apkokoy. Pisodas, taga Cebu. Lapu-lapu. Shoutout sa mga kabisaya dyan. Ginusto mo yan eh. Kay Samson Aquino, kay Titan. Taton. Kay Jasmine Tagiso. Cebu. Loloy. Loloy. Loloy Halahas. Mamdo. Jesus. Kay Kumaring Nelly. Si Ma'am Joy Jesus, ano po namin yan, sponsor namin yan sa Dennis. Kay Mr. Makaraig. Jonathan. Sarap po ng kain, oh.
Si 11 Takiso. Shout out. Mga kabuting-ting, may minsaya yata si Rod Kokoy. So ito, tapos na si Boy Butingting sa paggawa ng brake pads, nag-replace ng brake pads at saka rotor. Delikado pala to pag hindi napalitan. Tingnan mo, bakal na. Tapos dito may ano na. Nakaina na yung bakal din. Hindi ko man napansin pero narinig kasi niya eh. Pitbahay lang kami. Ito, nasisave. Nasisave kami, pati pamilya ko eh. Kasi delikado pala to pag ano, Lalayo pa drive, naman ng drive biyahe. mo ng malayo. Maraming nasave si Boy Butingting. Tingnan mo. Hindi lang yung sasakyan ko, pati yung pamilya namin nasave kasi delikado pala. Maraming salamat kay Boy Butingting. God bless. Oh, yun. Laking pasalamat ng kalapit-bahay namin kasi nasave daw yung buhay nila dahil sa akin. Kasi narinig ko nga naman yung preno nila. Lakas ng langit-ngit yung hingay. Kaya nung sinilip ko, wala nang manipis na yung pads. Kaya sabi ko palitan na. Kaya bumili ng pyesa ngayon. Ayun. Laking pasalamat niya. Alright. Ako naman ay pagka narinig kong gano'n, sasabihin ko talaga kung papalitan na talaga. Tsaka sasabihin ko, hindi mo sasabihin kung narinig mo nga gano'n. Yun, laking pasalamat. Alright, maraming salamat po sa inyo. God bless po.